Pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Halina tayo nang maglaro ng loto. Tala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo. Baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw. Magandang hapon po muli sa ating lahat. Ngayon po sisimulan na po natin ang second half of draw para sa araw na ito na may draw number 2567. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Timer ready. First winning number 12, 1, 2. Ipapalik po natin ating napiling numero para makasama sa pangalawang pag-team. Timer ready! Second winning number 36, 36. At ang ating number combination para sa ating second draw ay parang ito ay 12, 36 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo kung may sobrang sa business tumulong sa pagtulong. Maraming salamat. Official Johansson for July 17, 2024 at 5 p.m. draw are the numbers 12 and 36, 12